pinaayos ko na yan, pina-repair ko 3.5. Tagas. Parang dito magal ng 3 weeks. Sira na ang 3.5. So, sakit sa ulo. Kala ko okay na. Pala naramdaman ko pag dumadaan ako sa medyo rough road, kumakatok. Tapos kahapon pala yung poste na yan, nakita yung binangga ng L3. Hindi ko alam kung ano nasa isip ng L3 yan. Bakit niya binangga? Three days later. The next day.